air fryer accessories. Wow, poging-pogi. Welcome back to our channel. Nakakita na naman ng free. It's a chair. Okay. A chair. What kind of chair? Is it a good chair? Yeah, look at you. Yan guys, nakakita na naman ng Almost brand new. mga pupulutin yung asawa ko. Namulot na naman. Nakalagay na free. What else? No more. Air fryer. Outside? What? What is it? Yeah. Air fryer accessories? No, I don't need that. I don't have around air fryer. Bago pa. Na, ano siya guys? Folding chair. Yung kinuha na naman. So guys, ito pala yung napulot ng asawa ko na na folding chair. Ayan. Maganda pa siya. Ginamit na nga niya to guys. Ngayon ko lang na update kayo. May konting siya. Pero carry pa. Nagagamit pa siya. Maganda pa di ba? So dalawa siya guys. Di ba nakasupot pa ito? Ayan yung isa. Yung isa nakasupot pa. Ayan. Tingnan natin. Maganda pa siya. Medyo matagal na to guys. Kasi nung pa to. Di ba? Maganda pa. Nice. Maganda pa guys. Ayan. Pwede pa. So, bali sa akin ito sa summertime. Okay. Dalawa yan guys. Diba? Free na. So, ganun guys ang ginagawa ng asawa ko. Yan guys. Magaganda pa siya. Di naka-free na tayo. Bibilhin pa ba natin yan? Naka-save na naman tayo. Free lang yan. So, yun guys. Ipakita ko sa inyo mamaya yung yung mga place na pinupuntahan ng asawa ko para may mga nakakakuha siya doon lagi ng mga free stuffs. Mga bed frame, ganun. Basta marami iba-ibang mga kagamitan sa loob ng bahay. So tara guys, tingnan panoorin natin. Ito yung spot na laging pinupuntahan ng asawa ko kasi maraming free dito. Kasi to? Mga thrift store. So, yung hindi na nila tinitinda, nilalagay na dyan sa tabi, doon. Hindi nilalagyan ng free sign. So, maraming nakuha yung asawa ko dyan. Put a motor on the back of that. Put a little motor on the back of that canal. Yeah. Ayan guys, so may trip na naman ng asawa ko, pero hindi siya free. Probably want three. Binibenta. So, yan siya. Ano nga ba siya? Old school cool. So, you didn't want too much, it'd already be gone. Ayan sa taas niyan guys, ayan. Mga yan. Thrift store. And then doon sa likod, storage. So, dahil nga may mga storage sila, siguro yung mga taong nag-rent doon, hindi na kinuha yung mga nila gamit. Kaya nilalagay na lang doon sa free, nilalagyan ng sign na free. Kaya yung husband ko panayang balik. Kumukuha ng mga free dyan. Ang dami nakuhang free. Malapit na mag-winter. So, bali konti na lang yung mga nilalagay ng mga free stuffs dyan sa kabila, sa side ng road. Yung mga gamit ba na ayaw na nila, pero pwede pang gamitin, nagagamit pa, mga gumagana pa, katulad yung mga vacuum, mga refrigerator din, mga dishwasher, mga gumagana pa yan guys. Last time kasi guys, hindi ko nagpa-vlog ng ganon, kasi yung asawa ko ayaw niya pinapalagay, or ayaw niyang kinukuhanan siya ng video. Pero ngayon, nag-start na ako. So medyo bibidyohan na natin at i-upload na natin. Hindi lang siya lagi nasa camera kasi ayaw niya na lagi siyang nasa camera. Medyo maselan siya. Maselan ng lolo niyo. So bali ngayon nga, malapit na mag-winter, malamig na. So konti na lang yung mga free na nandyan sa gilid ng kalsada. Hindi katulad nung summertime, talagang sobrang dami. Yung madami din kami nakuha ang mga microwave, mga 3 microwave, mga gumagana pa, lilinisin lang. Kasi siguro bumili sila ng mga bago, nag-upgrade sila ng mga gamit nila.
or lumipat sila ng ibang bahay. So hindi na nila dinadala yun sa mga bahay nila. Ilalagay na lang nila sa tabi ng kalsada nila. Yung iba naman, hinahatid nila yun sa recycle. So sa thrift store ba, kaya yung minsan nabibili namin sa thrift store is murang-mura. So nagte-thrift store din kami guys. Kasi nga murang-mura. Oh. Diba? Nandito pala kami guys, tumitingin ng bibili ng used na truck yung asawa ko. Used na para mura. You go across that wall, but that's. So tumitingin kami. So habang nagda-drive kami dito, nagkukwento ako sa inyo. Ewan ko kung makakahanap kami ng affordable na truck. Mga pre-owned na truck. Yung ano ba yan? Pre-owned truck na kaya ng budget. Budget lang tayo guys, budget. So sige guys, update ko kayo later kung makakakita kami. Kung hindi, bale titingin kami sa online. Nakakapili ka. Pero maganda rin sa yung pupunta ka ng mga store kasi makikilatis mo talaga yung mga sasakyan kung mayroong sira, mayroon ng kalawang, kung ayan guys, used na daw ito. Parang siya, pre-owned, like slightly used. 4 daw andoon. Sabi ko sa husband ko, siya na muna tumingin. Kasi siya naman bibili kung kaya ng budget. Kasi mga pre-owned dito guys, yung tinitingnan namin. Hindi siya talaga yung bagong-bago. Kasi mahal yung bago. Ito malaki, maganda. Gusto ko tong white. Gusto ko. Iwan ko sa asawa ko kung gusto niya. Ayun. Hi there. Hello. She's gonna film it. She does YouTube. I'm gonna be on camera. I'm gonna smile. Yeah, she does YouTube. So everybody in the great. Philippines is gonna see her. Hey, we could use it. Yeah. This one's 28. This one? Wow. Do you like this one? Yes, buy it. Wow, this is 28 daw guys. Baka kaya ng budget. You gotta get the key. Oh my God, Pugi points. Ayan. Sana mabili namin to. Malaki siya. That means 30 by the time we go. What year? Ayan. 2018. 2018, Brian. I saw that. Oh, right there, oh. 2018, guys. 2018. So, 28 daw ito. Malamang pag nagbayad na nito, na aabot na to ng 30. Ay. 2099. Ay, right there. Yan ang price. 29,944. So, magiging mga 31 na ito. 32. Looks like, huh? 32 or 33. Yeah. Yes. Pero nasa ano pa siya guys? Nasa bracket ng budget. Baka ni Min. Bikini Min. Oh wow. Oh wow. It's open. Ay, ang ganda niya. Ooh. Everything is good. Look at that. Long walk here, folks. Yeah. Check it out. Nice. What do you think about the space here and so on? So ito Oh, that yung makes room it niya guys, 6 no? That comes right up. Linis, oh. That's good. Like, you can- Naka-fold yung seat niya. But yeah. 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 Because we got. Medyo malaki to. Ganda. Oh goodness. So this now we got 2 kids. We love Yeah. it. The 2 of us. Yeah, yeah. And like our Sana sister's po coming, they're gonna pick up. So ito yung car dealer guys. So. Central Vermont Auto Mart. So ayan. Used car. Yan, mga used car. Pero maganda pa. Mahal guys pagka pagka brand new. Ayan na, pinaandar na niya. Probably gonna have my brother come look at it. We'll look it over. Nice. Where's your brother live? Oh, Grand Island. Yeah. We own an apartment in Atlantic City. How long for? So guys, hindi pa kinuha ng asawa ko, no? Kasi tumitingin pa lang kami. So bali, malay natin mayroon pa palang mas kaya ng budget yung kasi 2018 model yun eh. So malay natin makakita tayo ng 2019, 2020 mas bata. Kasi medyo old na yun. So tingnan natin kung anong makukuha natin kasi pati tingnan pa niya sa brother niya. Ganito
bastos siya eh. Pag bumibili, kailangan ano. Kasi yung kapatid niya parang mas maalam sa mga sasakyan. Kaya gusto niya tinitingnan ng kapatid niya kasi siya hindi naman siya maalam sa mga ganyan. Pero okay naman yung price. Guys, nabili na pala namin yung ano, yung truck, yung pickup truck. Ayan na siya, guys, oh. Ngayon lang umaga. Friday. After a week. Sobrang na-inlove na guys yung asawa ko sa truck. Hindi na niya napigilan talagang binili na niya. Tumingin naman kami sa online pero talagang ito na nagustuhan niya talaga to. Pickup truck. Ano to? Dodge Ram. Ayan. I don't know if I can open this. Oh wow, I can. Whoa, this is the inside. Climb up in there. I can climb up. Wow, poging-pogi. Poging-pogi, guys. Go on, get on your side. Come here. 3-seater in front. And 3-seater din sa back. Malaki-laki siya, oh. Ayan, guys, malaki-laki, oh. They're running boards. 4-wheel drive. You can put the post here, Brian, so you can, ayan, oh. And put a cap on the back. Pwede pala siyang lagyan ng, rope dito, guys. Cap. Hood ba yun? Tawag? You don't know. So get in the front seat, sit down. I don't like to get, You might as well get up in there and sit down. See if you can. I don't like to get, Not the front seat. This is the back seat. Parang nakakahiyang umakyat dito. Ang taas pala. Yeah, guys, we're riding our new Because it. Dodge Ram truck. May sticker pa, hindi natanggal. Yes. Charging my phone. Yan. This is. Did you love the car? Yes, I What like about it. Riri? We like the truck. Yeah. Hey. Okay. Ayan na, guys. Wala pala siyang ano rito, guys, sa baba. Button. Naka-button pala siya. Yung shoutout sa ating mga bagong Parking, subscribers at ating mga manonood. Maraming salamat sa inyong suporta. See you next time and thanks for watching. Bye! What is neutral? Neutral is like In the middle. in the middle. You don't have to go. Not moving. You don't have to go to the right or to the left. Okay, we're heading to Burlington. Maraming salamat sa ating mga subscribers at mga manonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. And thanks for watching and see you next time. Bye!